Kaibigan, sa maniwala ka man o sa hindi, darating ang araw na ikaw ay titigil sa paghinga. Darating ang araw kung saan di mo na masisilayan ang pagsikat ng araw. Darating ang araw na kung saan ikaw ay nakalibing na sa ilalim ng lupa. Sa madaling salita, darating ang araw na ikaw ay mamamatay. Ngunit, ang kamatayan ay isang napakalaking misteryo sa karamihan. Marahil narinig mo na ang isa sa pinakapopular na turo mula sa mga pinakamalalaking pangkat ng reliyon. Ayon sa kanila, kapag ikaw ay namatay, ikaw ay pupunta sa langit. Dagdag pa sa turong ito, ang mga namatay ay nasa langit na. Pinagmamasdan tayo, binabantayan at inaalagaan. Paano kung sasabihin ko sa inyo na ang turong ito ay napakalaking kamalian? Paano kung sasabihin ko na ang turong narinig nyo mula pa noong bata pa hanggang sa inyong paglaki ay pawang mga kasinungalingan lamang? Kung nais nyong malaman ang isang nakakagulat na revelasyon na kung saan konting tao lamang nakakalam, iniimbitahan kita upang panoorin ang programang ito. Ayon kay Yahshua, o mas kilalang Hesukristo, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaibigan, gusto mo bang lumaya? Kung ganun, kailangan mong malaman ang katotohanan tungkol sa kamatayan. Ano nga ba ang mangyayari sa iyo pag ikay namatay na? Ikaw ba'y patuloy na maglalakbay sa kawalan? O patuloy na gumagala sa lupa upang bisitahin ang mga buhay? Ikaw ba'y aakyat sa langit at doon ay magigitara pang habang buhay? Isipin nyo to. Kung totoong nasa langit ang mga patay, hindi ba sila malungkot ngayon habang pinagmamasdan nila ang kanilang mga mahal sa buhay o ang ibang tao na nahihirapan at nasasaktan? Akala ko ba ang langit ay isang napakasayang lugar? Kung totoong nasa langit na ang mga patay, bakit kailangan pang bumalik ni Jesucristo dito sa lupa upang buhayin sila ulit? Hindi ba parang napakalaking kahibangan naman na andun na nga sila sa langit nag-enjoy, tapos biglang bubuhayin ni Kristo para maging pisikal na tao ulit? Kung ako ang inyong tatanungin, at kung ikaw ay maging totoo sa iyong sarili, masasabi nating parang merong mali sa napakapopular na turong ito. Kung iyong iisipin na parang may mali, kaibigan, talagang merong mali. Hindi lang mali, kundi napakalaking mali sa turong ito. Isa ito sa panglilinlang na ginawa ni Satanas sa buong sanlibutan. Ito ang isang nakakagulat na katotohanan na gusto kong malaman mo ngayon. Walang sinuman ang nakaakyat na sa langit. Mula sa panahon ni Adan hanggang sa panahon natin ngayon, walang sinuman na nakapunta na sa langit. Paano ko nalaman? Dahil ito ang sinabi ni Jesucristo. John chapter 3 verses 12 to 13. Nagsabi ang ating dakilang guro, kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang mga sinabi ko tungkol sa mga bagay dito sa mundo, paano pa ninyo mapapaniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay doon sa langit? Ito ang gusto kong dapat ninyong pagtuunan ng pansin. Verse 13. Wala pang sinumang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. Si Jesucristo na mismo nagsabing walang sinuman, walang santo, walang tao sa Biblia, ni ang iyong lolo o lola, tito or tita, ama o ina, ang nakyat na sa langit. Kung walang sinumang nakakyat sa langit, sino ang nakakyat dito? Ang parehong verse nagsabing si Jesucristo lamang nakakyat sa langit. Ngayon, sino ang nagsinungaling? Sino ang nagkamali? Sino ang nagsasabi ng totoo? Ang iyong pangpastor na nagsasabing may nakakyat na sa langit? O si Jesucristo na nagsasabi na salungat sa turo nila? Kaibigan, hindi na kailangan pag-isipan yan. Si Jesucristo na mismo nagsabi na walang sino man na nakakyat sa langit. Hindi ko mga salita yan, hindi ko inimbento ang turong ito. Kundi, binasa ko lamang kung ano ang nakasulat sa inyong Biblia. Kasi kung si Jesucristo nagkamali, ibig sabihin, wala tayong tagapagligtas na kaya magbura ng ating mga kasalanan. Ngunit, kung si Jesucristo ang nagsasabi ng totoo, kailangan nating baguhin ang ating paniniwala tungkol sa kamatayan. Mas malinaw pa sa sinag ng araw ang turo ng inyong pastor
at ng popular na turo tungkol sa langit at kamatayan ay mali. Kung ganun, pag namatay ka, anong mangyayari sa iyo? Hayaan natin ng Biblia ang sumagot niyan. Basahin natin ang Ecclesiastes 9 verse 5 to 6. Alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit. Ano pat wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa mundo. Kitang-kita natin sa Bible verses na ito na walang kamalayan ang mga patay. Wala na silang anumang alam. Kahit nga ang kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit ay nabura na. Ayon sa Biblia, ang kamatayan ay iniihal ng tulad sa pagkatulog. Sa madaling salita, kapag ikay namatay, para ka lang natutulog. Maraming verses ang nagpapatunay nito. Ngunit nais ko lamang basahin ang nasulat sa Daniel 12 verse 2. Marami sa mga natutulog sa alabok ng lupa ay magigising. Ang iba'y tungo sa buhay ng walang hanggan, at ang iba'y tungo sa kahiyan at walang hanggang paghamak. Mula sa Genesis hanggang sa Revelation, mababasa natin na ang mga namatay ay parang natutulog lang. Tulad ng isang taong natutulog, wala siyang kamalayan sa kanyang paligid. At tulad ng isang taong natulog, sila din ay muling magigising. Ngunit ito ay hindi mangyayari ngayon. Ito ay mangyayari sa hinaharap. Mababasa natin sa John 5 verse 28 to 29. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras. Ibig sabihin, ang pangyayaring ito ay mangyayari pa lamang sa hinaharap. Na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Kaninong tinig? Ang tinig ng ating tagapagligtas. At anong mangyayari sa mga patay? At sila'y babangon. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan, at lahat ng gumawa ng kasamaan ay babangon patungo sa kaparusahan. Ating natunghayan na walang sino man sa mga namatay ang nakakyat na sa langit. Maliban lamang kay Jesucristo na ngayon ay nakaupo sa kanang kamay ng Ama. Lahat ng namatay ay nasa libingan na para silang natutulog. Lahat sila ay naghihintay sa panahon na kung saan bubuhayin sila ulit ng ating Panginoon. Kaibigan, masaya ako at iyong nabasa, narinig at napanood ang mahalagang katotohanan tungkol sa kamatayan. Nakakalungkot isipin na karamihan sa Kristyanismo at kahit ang buong mundo ay bulag sa katotohanan ng iyong natutunan ngayon. Ikaw ay mapalad at iyong napanood ang ating programa. Ang maganda pa dyan ay may magagawa ka upang mas marami pa ang makakaalam ng pambihirang katotohanan ito. Kung ang programang ito ay nakatulong sa iyo, huwag kang magatubiling i-share itong video sa iyong mga kaibigan at mga kakilala. Alam ko na ang turong ito ay maaring bago pa sa iyong pandinig, kaya inaanyayahan kita na padalhan kami ng mensahe kung meron kang katanungan o may komento. Para sa dagdag na kaalaman, maaari mong basahin ang article na nakalink sa description ng video ito. Yun lamang po para sa araw na to. Ako po si Joshua Infantado ng Biblical Truths na nagpapaalala sa inyo na patuloy kayong lumago at matuto sa katotohanan ng Diyos.